magmumas. Pagmas na kay. Makasaban ka gadyo si mga manager ron. Guys, happy Sunday guys. Na si mama to, na si mama ga sakay na guna dito sa kuhan tricycle to. Si Junjun ug si Gian na padari. Adto sa ami guys. Magsimba. Guys, dan na may simbahan guys. Magmumas, pagmas na kay. Makasaban ka gadyo si mga manager ron. Nagtimo man na siya guys kay gigutom. Taon siya kuhan biskwit. Nagkakauna na anak ko. Saban na ba na siyang beloved daughter. Kitang di magmas. Makapiso na pod. Makapiso ko lang ta. Para ba sila ng pisto? Dari kay. Nadaris kuan kahoy. Ay ito sa landong. Yeah. Okay, init. Naman nagmisa guys. Kadong nami manguli. Asa magipaak? Ala ning burot ra ba? Nasa man tabitso na taguli. Hi guys, nakauwi na kami galing simba. Tapos hinanda ko na yung chicken. Ito, adobohin ko to para kay mama at kay Gian. Tapos ito naman iihaw kasi sarap kumain ng inihaw na manok. Dumaan kami ng guys, palengke. Kailangan natin magtagalog. Nagbili kami ng putumaya guys. Ito. Saka nagbili naman kami ng saging kasi naubos na yung binili namin dati. Ano ka na doon? Paano tawag niyan? Maghaling? Ano bang Tagalog ng maghaling? Magpaano ka na doon? Magpaapoy. Naka-ready na to. Nakababad na sa tuyo, suka, saka panimpla niya. Mag-adobo na lang ako sa natira kay mama sa kay Gian. Baka ayaw nila kumain ng inihaw. Sarap kasi kumain ng guys, inihaw. Saka yung hugasan ko natambak pa kasi kagabi hindi ako nakapaghugas. Kinapagod na ako. Sakit ng balikawang ko sa kakalaba. Kaya hindi na ako nakapaghugas kagabi. Natulog na lang ako. Hugasan ko yan ngayon. Ayun tambak siya. Na guys, ready na yan iihaw. Nakatimpla na yan. Ayan na guys, nasalang ko ng adobo. Malapit na siya maluto. Napalambot ko lang ng gusto para hindi mahirapan si mama sa pagkain kasi wala na siyang ngipin. Ayaw niya na matigas. Tapos ito yung ihawin. Nilagyan ko siya ng bawang para mabango. Luto na yan. Malambot na. Guys, tapos na ako dito sa niluluto ko. Tapos nahugasan ko na rin yung mga hugasan na yun. Wala nang hugasan. Tapos na nahugasan ko na. Tapos punta ko doon kay Junjun. Si mama nasa tindahan si mama. May bumili.
Kailangan kong magtagalog guys. Bakit? Kasi maraming nagsabi na gustong gusto daw sana nila tingnan yung vlog ko, kaso lang hindi daw nila maintindihan. Kasi nga Bisaya. Kaya sabi nila, kung pwede daw magtagalog daw ako. Titingnan natin kung kakayanin ba ni Jijin Bors na magtagalog lagi. Kasi sa sarili ko parang ang hirap magtagalog. Parang nakakaiba ang Bisaya na biglang magtagalog. Pero guys, kailangan daw kasi magtagalog guys. Minsan, para yung hindi nakakaintindi ng Bisaya, maintindihan nila ang mga salita namin. Nasalang na ni Junjun ng ano guys, inihaw na chicken. Tinimplahan ko yan para masarap siya. Yung lasang manginasal. Marinate ko ng tuyo, suka, saka bawang. Saka tinimplahan ko rin siya ng betsin konti. Si mama may kakwentuhan sa cellphone. Nabahan ko kahapon guys, oh, yung uniform ni Gian saka yung mga bag niya. Wala kasing init kahapon, ang lakas ng ulan, hindi siya natutuyo. Tapos ngayon, yung araw hindi siya nagpapakita. Sana mainit kasi bukas pasukan na. Tapos yung uniform niya hindi pa natuyo. May bagyo daw kasi, kaya ganyan yung panahon. May birthday daw. Kaninong birthday? Birthday ni Jinx. Pinagwangan niyang apo. Sweet si mama guys sa mga anak niya, sa mga apo niya. Yan na guys, yung inihaw namin guys, sobrang bango. Napakabango. Ang sarap amuyin. Kalimutan ko mag-ihaw ng hotdog. Ihaw din siya ng ano guys, hotdog. Sarap kumain ng ihaw-ihaw guys. Ang bango. Bango-bango ng inihaw. Pero kailangan lutuin ng maayos. Bango-bango. Kasi nakakasira din yan sa katawan yung ihaw-ihaw na hindi naluluto ng maayos. Pero hindi din palagi na araw-araw ka kumakain ng ihaw-ihaw kasi hindi din mabuti sa ating katawan. Kung kakain man tayo, bihira lang. Guys, ito na, luto na yung inihaw namin. Kakain na kami. Sige yan at saka si mama, tapos na sila kumain. Kami na lang ni Junjun ang hindi pa. Bahaw, ganan magbahaw? Tapos na lang ito mga makatisog ko. Ako ang isugwa? Nag-isog bagat do. Mamahaw kami. Bawi mo. Ano pa? Ako na. Kain. Sarap ng inihaw. Asan na yung pakpak? Pikas kape. Dito ako. Ako, pikas ko. Kasi tuman lang tayo. Mahaw talaga sa mahaw. Lamay magkinamot. Hindi ka mo pag sinugba ma? Paano kag sinugba? Di ko. Di ko Ano man? padulutan na. Pumukra man. Tumla lang ko. Di ko padulot. Pumukra. Ano sa mukha ko, dutay naman kayo. Di mo kong kaon. Sakto rin lagi yung tani pa oh. Ang kapra. Mapalabi daw. Eh, sa kakapra dyan ni mga baunon. Gusto kag mahimo kang kag madugay. Mapalabi daw kayo mga. Pwede na. Lalo nga takbalan. Sobrang nakas ka. Diet, nag-gym, raba ka. Palabi kag bawas o kaon. Bugaman takbalan. Pagla ko. Mas mo dyan ka, magkikos-kos na yun ka. Sinok ba? Oh, nakita. Nasuba.
Humok lang. Hey guys, nung kukuhan guys. Sikretong vitamins, Beruka. Naglain maglawas. Naglay mo lawas good. Ice cream pa. Ice cream nga bugnaw, samot na yung mga pislango. Yung sabi kabuing. Ano subam ka man? Lami ka og sinog ba? Mas lamig man din sa pamati na makakaon pag gusto na itong kanon. Wow. Manong na kayo gustong kaon mo, kaon gud ka. Kaya kung kuwaon na kasi Ginoo, di na ka makakaon. Kano sa paday ka mo kaon? Kung kuwaon na kay gana mo kaon. Manog na dyan kay gustong kanon, na kay mga gusto. Yung buhato. Asa lagi sa kapakot. Oh, huwag ko mga labot mo. Kaniyang kaon ganyan, huwag ko mga labot dyan. Ng mga sangin na siya. Ako mayang ganahan. Asa ko nung kapak ko. Siyalan ka man dahil masaya ka man. Lahab ng green. May pangalan. Yellow maginggo. May pangalan. Ano yung green? Kumot ka nung ng green. Paano yung pinagkirap ng balay? Lamig man. Ay ka na ng sunog ba? Parang may muras pa doon. Lamig dyan. Sunog na dahil. Oo, nakakamot na yung gamit mo. Muna iti mailan sa gilamian, di paningot. Nasa maningin mga inasal. Di na lang kita nagtagalog. Di na lang kita nagtagalog. Siyempre, biha. Ano? Isang minsan lang. Di kayo magtagalog ko na, Bisaya na noon. Hindi talaga maiwasan na makabisaya ka. Siyempre, ito sa Pilipinas. Ito sa Cebu. Pag sa Maynila, talagang magsaralog. Ang sarap magtinamay. Very good, Inday. Kaya nagkakaon. Lamig man. Sinog ba? Uy! Yan, masarap. Ba't tinasa? Hindi sunog. Gusto ko yung sunog. Bawal yun. Sama yung tunog. Hintay na saging guys. Gusto ko yung ganitong saging na kulay green pa siya kasi mabango. Kung sa buhol pa, suway bagyo ang tawag nito. Lahat? Suway bagyo. Yan, masarap. Hindi may nubol. Dalawang pakpak kaya naubos ko. Kung Tapos mamaya dalawang hita. Sana yung dalawang hita? Saan yung dalawang hita? Tapos mamayang hapunan, yung sa katawan. Ulo. Katawan banda, sa may puwit. Pag-glass ito. Nasa nip. Nalagibit yung sinalo. Hindi na lang mo kanina, siniksik mo. Hanap ako, hindi ko nakita. Diyan lang pala siniksik mo. Klaro. Na, tapos na. Tapos kumain, inaantok. Ano ba yan? Ikoy! Wee! Kakain namin, Koy.
Kayo naman ang kakain. Kasi tapos na kami. Walang kain. Kasi pag makain,